Narito na ang programa Tubig at Mga Mineral. Tutukan ang pinakanatural na pamamaraan ng pangangalaga ng kalusugan. Hatid sa inyo ng Verwan Rev Enterprise at Ionique Concentrated Mineral Drops. Tubig, tubig at mga mineral. Magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga tagapakinig. Ito ang palatuntunan ng Tubig at Mga Mineral. Ako naman si Angie Dakis, nag-iimbita sa inyo na tayo ay muling magsama-sama sa palatuntunan ito at syempre sa ating pong mga paboritong radyo sa buong Pilipinas. Narito naman ang ating pong mga dapat antabayanan ngayong araw. Pero bago yan, ang aming pong pag-anyaya sa inyo na huwag kakalimutan na makinig sa ating pong radio program araw-araw. Ano po? At syempre, ito'y sa layunin natin na mas lalo pang matuto ng mga pinakamagandang pamamaraan, pinakanatural na pamamaraan para mapangalagaan ang ating kalusugan. Narito muna ang ating word of wisdom for today galing po sa Philippians chapter 4 verse 7 to 6. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Ayan, ang sabi dyan ay huwag masyadong nag-aalala. Worrying will kill you. Narito naman ang mga headlines ng mga topic nating tatalakayin ngayong araw. Sa WhatsApp Water Doc, tatalakayin ng ating Water Doc ang hinggil sa sakit na UTI o urinary tract infection. Pakinggan ang mga paraan kung paano ito mabilis na malulunasan. Sa Don't Panic, It's Ionique, pakinggan kung paano ang tamang schedule ng paggamit ng Ionique at tubig para sa mga taong may karamdaman. Yan ang mga headlines ng mga topics na ating tatalakayin ngayong araw sa palatuntunang tubig at mga mineral. Kaya sa ating mga tagapakinig, dyan lang po kayo. Tubig at mga mineral testimonials. Ako si Giovanni San Andres ng Naga City. Gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ng anak ko tungkol dito sa Ionique CMD kung paano siya natulungan nang magkaroon siya ng dengue. Mga kuwan siya noon, 14 years old. Ang gusto ko lang maibahagi sa kung paano siya natulungan ng konsepto ni Dr. Rene Paragas ng tubig at mga mineral. November 24, nung umuwi ng anak ko na galing sa school, masakit ang ulo, may lagnat, kaya pinainom namin siya ng gamot. Ako, nawala naman yung lagnat niya. Kaya lang, sunod na araw, November 25 hanggang 26, ganun pa rin, pabalik-balik ang sakit ng ulo niya at lagnat. Duda kami na baka dengue yon. Nung November 27, birthday na yon, dinala namin siya sa laboratory para ipacheck yung kanyang dugo. Nang lumabas yung result, yung CBC niya ay 142 na lang yung platelet niya. Niresetahan siya ng gamot, tapos pinauwi lang kami para magpahinga lang daw. Nung November 28 naman, wala pa rin pagbabago. So ang ginawa namin, nagpa-CBC ulit kami, dalawang beses, yung result ng platelet niya ay 107 na lang. Kaya, nung pagkahapon, bumalik kami sa clinic, so result ng platelet niya ay 88 na lang. Mas lalong bumaba, kaya i-confine na namin siya sa ospital dito sa Naga. Nung December 1, 46.9 na lang yung platelet niya, bumaba na naman. Hindi na, sa tingin ko, hindi na nagiging maganda ang result ng kanyang mga CBC. Kaya nung December 2, naisip ko na ano kaya akong painumin ko rin siya nung iniinom kong Ionique CMD. Pumunta nga ako sa opisina ng MRI Ionique CMD. So nang maturuan ako, ang ginawa ko, balik agad ako sa ospital at inimpisahan ko na siyang painumin ng tubig na may Ionique CMD. Kada 4 na oras yung itinuro sa akin. 20 yung sabi sa akin, kada painom sa kanya. So kinagabihan, kasi pina-CBC ulit, ang resulta ng platelet niya ay naging 61. Tumaas siya, mula 47, nung pinainom ko na siya ng Ionique CMD, yung platelet niya tumaas, naging 61 na yung platelet niya. December 3, result ng platelets ay 180 na. Tumaas na ito ng 57%. Kaya kinahaponan, sinabihan na kami doon sa ospital na pwede na kaming i-discharge. Pwede na kaming lumabas at umuwi na. Pero pag uwi namin, tinuloy-tuloy ko pa rin yung pagpainom sa kanya ng Ionique CMD. Noong December 4, ang resulta ng kanyang platelets ay 225. Wala na siyang dengue. Tapos ng December 8, ang resulta ng platelet niya ay 462. Sa mga gustong sumubok, iwala lang sa konsepto at higit sa lahat sa ating Panginoon.
Ito po ang aking naging karanasan sa anak ko na nagkaroon ng dengue na natulungan itong MRI Ionique CMD. Maging isa sa mga katulad niya na natulungan na ng Ionique Concentrated Mineral Drops. Alamin ang kanilang naging sikreto. Ugaliing makinig sa programang Tubig at mga Mineral. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa tubig at mga mineral, bumisita sa aming tanggapan sa 3rd floor in front of the elevator, Farmers Plaza Mall, Araneta Center, Cubao, Quezon City. Text or call 0998-574-3470. Ayon, sana po sa mga kababayan natin, ano, sa mga text line at chat line po namin ay makatanggap din kami ng inyo pong mga testimonial kung paano kayo natulungan ng ating concept ng tubig at mga mineral. Ito po ay sa layunin na mas lalo pang maparami ang mga taong mai-inspire ng ating pong mga naging experiences kung paano nagkaroon ng tulong na natural na pamamaraan na ang kanila pong mga karamdaman ay tuluyang nasolusyonan. So, pwede po kayong mag-chat ng inyong mga, hindi lang ng tanong, mga inyong mga testimonial sa ating pong social media account sa Messenger ng Facebook account na Ionique CMD Philippines at maging po sa ating YouTube channel. Meron na rin po tayong mga kababayan na nagpapadala ng kanilang mga comment. Sana po pati mga testimonial sa ating YouTube channel Ionique CMD Philippines at sa text. Yan, dito sa text talagang marami, ano po. Sa 0917-770-7925 at sa 0999-788-7512. Yan po ang mga linya na pwede. Magandang araw sa lahat ng ating mga tagapakinig sa programang Tubig at Mga Mineral sa Got sa Kalusugan. Ako po si Angie Dakis at kasama pa rin natin ang Water Doc ng Pilipinas, si Dr. Renato Paragas. Ating pong tatalakayin ang isa sa pinaka-common na nararanasan po ng ating mga kababayan regardless of gender and age. Ito po ang urinary tract infection or UTI. Doc Ren, pwede pong pakitalakay muna ang ano ba itong UTI? Although, syempre, marami po ang nakakaramdam na ng mga sintomas nito. Magandang araw sa inyo, Ma'am Angie, at sa lahat ng tagapakinig ng inyong program. Bago ko i-discuss po ang UTI o urinary tract infection, gusto kong parating ho doon sa ating mga kababayan that when you talk of a urinary system, it involves yung kidneys, yung ureter. Ureter po ang tube that connects the kidneys dun sa ating urinary bladder o yung pantog. And from there, it passes through yung urethra out into the disposal unit. Okay? Mm-hmm. So, when you say UTI, ito po yung infection na magagaling mula sa bato papunta dun sa UTI o urinary tract infection. Gusto kong parating ho dun sa ating mga kababayan that when you talk of a urinary system, it involves yung kidneys, yung ureter. Ureter po ang tube that connects the kidneys dun sa ating urinary bladder o yung pantog. And from there, it passes through yung urethra out into the disposal unit. Okay? Mm-hmm. So, when you say UTI, ito po yung infection na magagaling mula sa bato papunta dun sa pantog palabas. Now, UTI is more common in women than men. It's because of yung anatomy din. Ang mga kababaihan kasi, dahil wala po siyang yung external organ, mas maiksi ang kanilang urethra. Urethra is the tube na that takes out yung urine from yung urinary bladder out. Ang mga males with their organ, mahaba po yung urethra. So, that protects them na hindi basta-basta makakaroon ng infection. And aside from that, ang female organ kasi usually moist po yan and then more prone to harbor yung mga bacteria at saka mga viruses. Now, para sa akin, tulad ng binabanggit ko lagi-lagi sa mga segments po dito, ang urinary tract infection is again one of those diseases na ansanhi po ay yung kakulangan ng tubig sa katawan. To give you an example of what UTI is, bibigyan kayo, okay, just try to imagine yung waterfalls o yung talon, di ba? Meron akong dalawang waterfalls. Yung isa, mahina po yung daloy ng tubig.
Yung isa naman, malakas po yung current ng tubig pabagsak. Now, kung sasabing ko sa inyo na akyatin niyo po itong water force na ito, magiging mas madali sa inyong akyatin ang water force na kukunti lang ang tubig na umaagos po doon. So too with our bacteria. Kaya mas prone dun sa tao na magkakaroon ng UTI kung siya po ay bihirang umiihi. Because yung interval between yung urination will give ample time for bacteria to get through inside. Ito po yung tinatawag natin na ascending infection. Because usually, ang UTI po ay infection galing po sa labas, papasok po dun sa ating tract. Kaya the best way for you to avoid and prevent UTI is for you to frequently pass out your urine. Kasi kung madalas kayong umiihi, na-flush out po yung mga mikrobyo na pumipilit pumasok sa loob. And ang taong lagi-lagi pong umiihi, wala pong pagkakataon yan na magkakaroon ng deposits ng ating metabolic waste along the urinary tract. I have mentioned earlier dun sa mga ibang segments ng ating program na pagdating po sa infection, mikrobyo po ay nandyan lamang kung madumi po yung environment. Kasi yun po yung natural nilang trabaho eh. Linisin kung ano yung dumi, kung ano yung kalat na nakadeposit sa part ng organ na yan. And UTI is one of them. So, advice ko? Diba? Uminom ng maraming tubig kasi hanggang hindi kayo iinom ng maraming tubig, hindi po magpo-form ng maraming ihi ang inyong kidneys and therefore hindi ko ganong karaming ihi na magpa-flush po sa dumi na ito. Okay? But there is also one condition wherein UTI is very frequent. And this applies to women. Doon sa mga parents po na nakikinig, ito po ay SPG. Okay? Strict parental guidance po ang kailangan po doon sa sasabihin ko. Okay. UTI is sometimes also called honeymoon cystitis. Alam niyo naman kung anong ibig sabihin ng honeymoon. Okay? Hindi po kasi maiwasan, mayroong mga ibang kalalakihan kasi masyadong malikot, hindi lang yung ano nila, pati po yung kamay. So they tend to manipulate everything that they could touch. And sometimes na-introduce po na maduming kamay ang dumi doon sa part ng babae. Okay, na hindi naman dapat pinapasukan ng kung ano man. Okay, and with this, mas nagiging prone ang kababaihan dun sa UTI with sexual activity. So, ano po yung aking in-advice dito? If you are going into such an activity, dapat at least 1 hour before, meron kayong iinumin na 1 litrong purified drinking water. Lagyan nyo po yan ng 20 drops of your Ionique concentrated mineral drops. Okay? And then, in between, you could take additional 1/2 liter with 10 drops of Ionique CMD. So, kung maaari, after the activity, pilitin nyo po na makaihi ng marami. And by doing so, you will not only enjoy the activity, kasi for you to enjoy it, kailangan basa kayo lagi, and then, diba, yung frequent urination nyo will prevent yung development of UTI. Do, kadalasan po na ang UTI ay napagkakamala, no, inisin ng mga kabayan, ito na yung mga ordinaryong balisawsaw o busiaw sa Bicol, at meron pong iba't ibang management na ginagawa yung mga ninuno natin na hanggang ngayon na-apply pa rin, kasama ng yan daw ay dala ng init, kaya dapat maligo, magbabad sa tubig, basain ang puson, basain ang palakang, o kaya naman, ay pwede rin na yung iba, sabi nga, lagyan pa daw ng alcohol ang kanilang tiyan. Ano ba, Dok, talaga? Ito bang balisawsaw at UTI ay isa lang? O pakipaliwanag?
Ang effect kasi ng pagkabalisaw-saw ng mga patients na may UTI, it is because when meron kang UTI, inflamed po yung inyong urinary tract. So pag umiihi po, masakit. So ang nangyayari, yung pasyente, dahan-dahan nila ilabas yung ihi nila because yung stream ng ihi will cause pain, masakit. Kaya frequently, ang common complaint ng mga tao may UTI is painful urination. Diba? And because of the pain, diba, yung binabalisaw-saw po sila. So it's a symptom. Yes. Symptoms ng UTI. Okay, so yun nga, to prevent it, we must also prevent yung occurrence of UTI. So the best thing na nakita ko nga, na dapat nilang guys proper, number one is proper hydration. Inom sila ng tubig, purified drinking water at 50 ml per kilo per day. Pagkatas lagyan po nila yung tubig ng 20 drops of Ionique CMD 4 times a day. Dahil hindi lang po ito makakatulong na properly hydrated yung inyong kidneys, but it will also help the infection. Dahil ang pangunahing sangkap po ng ating Ionique CMD is magnesium chloride, which according to research is the best antiseptic and it is also the best antimicrobial. Pero yung Dok, bang mga kinasanayan na yun na mga ninuno natin ay may connection sa pag-correct ng busiaw o balisaw-saw? I don't think so. Mas maganda na inumin nila yung tubig para mabasa yung internal environment of kanilang katawan kaysa kung saan-saan nila ginagamit ang tubig just to relieve yung pain. Oh. I don't know if it worked, but I will still go for yung proper hydration. Baka, Doc, psychologically, it worked. At yan po mga kaibigan ng ating pagtalakay tungkol sa urinary tract infection. Sana po ay marami kayo natutunan sa araw na to. Ako po si Angie Dakis. Maraming salamat po sa pakikinig. Yan po ang naging pagtalakay ni Doc Ren Paragas, ang ating water doc tungkol sa UTI. Kung may mga katanungan pa hinggil po sa nasabing karamdaman at kung paano kayo matutulungan ng ating concept ng tubig at mga mineral, magtungo na lang po sa aming mga tanggapan sa iba't ibang panig ng bansa. At syempre, pwede rin pong mag-chat sa aming chatline nang sa gayon ay masagot natin at matulungan po namin kayo ng libre. Ano po? Sa ating pagpatuloy na pagsusumikap na mas lalo pang malinawan at mabigyan ng pagkakataon ng mga kababayan natin na maunawaan ng mga pinaka-natural na pamamaraan ng pangalaga sa kalusugan. Gamit po ang concept ng tubig at mga mineral. Mamaya sa ating pagbabalik, atin naman pong tatalakayin ang Don't Panic, It's Ionic segment, ang pamamaraan, paano nga ba ang tamang schedule ng paggamit ng Ionic at tubig para sa mga taong may karamdaman. Mamaya yan sa ating pagpapatuloy. Ating alagaan ang kalusugan sa wastong paraan. Mga sustansyang kailangan tuwing tayo ay kakain, dapat ilaan. Pagkain kakainin, masustansya ang hain. Marami ang kailangan sustansya sa ating katawan. Tubig at mga mineral ang laging kulang. Sanhin ito ay sakitin ang katawan. Iwasto ang kalusugan, tamang pagkain at inumin. Tubig na purified ang dapat inumin. Ionic CMD sa tubig dapat haluin. Ionic minerals lamang ang nagbibigay energy na kung kulang ay ikay tatanglay. Tubig at mga mineral sakot sa kalusugan. Panibagong konsepto sa kalusugan. Sundin mo ng masinsinan at lulusok ka namin o kaibigan. Sa mga oras na ito, dumako tayo sa ating topic tungkol po sa kung paano nga ba ang paggamit ng MRI, Ionic Concentrated Mineral Drops, na ipinapatak sa baso ng tubig na ating pong iniinom para sa mga taong may karamdaman.
Ito po yung mga pinakamadalas na naitatanong sa akin sa pamagitan po ng mga text messages o chat at maging sa mga health seminar. Ano po? Although ito ay binibigay natin ng libre sa ating mga tanggapan, itatalakayan pa rin natin sa programa. Kaya nga lamang po talagang siguraduhin na nakatutok kayo ng maigi para po inyong maintindihan. So doon tayo sa may sakit. Ito po yung mga taong may sakit, anuman ang kanilang karamdaman maliban sa cancer. Anuman ang kanilang karamdaman kung sila po ay is about, let's say, 60 kilograms. Ano, itong mga 60 kilograms ay kadalasan ito yung mga tinatawag na medium weight na tao. Ano po, depende sa kanilang height. So doon tayo sa mga 60 kilograms para mas madali po nating makompute. Okay, so sabi natin ang proper hydration is 50 ml per kilo per day. So una nating gagawin is kukwentahin natin kung gaano karaming tubig ang iinumin ng isang tao. So in this case, ang example natin ay isang tao na 60 kilograms. So tandaan natin, in kilograms po tayo titimbang, hindi po in pounds. Kasi madudoble po yan, kaya malunod kayo. So 60 kilograms times 50 ml. So, di ba yung formula natin is 50 ml per kilo per day. So, kung ikaw ay 60 kilograms times 50, will give you 3,000 as a result. So, kung ikaw ay 60 kilogram, iinom ka ng 3,000 ml or 3 liters of water in a day. So, hahati-hatiin na natin ngayon bilang ng baso ng tubig na inyong iinumin sa maghapon. So, ibig sabihin po, kung kayo ay 60 kilograms, iinom kayo ng 3 liters of water a day. Para ma-convert nyo sa baso ng tubig, kailangan pong i-divide ng 250 ml yung total na volume. So, 3,000 divided by 250, that is the standard size ng baso, para makuha nyo kung ilang basong tubig ang inyong iinumin. Therefore, ang isang 60 kilograms na tao ay iinom nang 12 basong tubig maghapon. So, yun na, nakuha na natin ngayon yung bilang ng baso ng tubig na inumin maghapon. Ngayon po, paghahati-hatiin na natin siya. So, yung anim na beses sa maghapon po ang pag-inom ng tubig. Ito yung ideal. So, paano? Pagkagising sa umaga, saka bago matulog sa gabi, kailangan po uminom ng 1/4 ng total volume nang inyo pong iinumin maghapon. So yung 12 divided by 4 will give you 3. Ibig sabihin, pagising sa umaga, 3 basong tubig ang iinumin mo at bago matulog sa gabi. Or equivalent sa 750 ml na tubig. Ngayon, 2.5 hours after breakfast, 2.5 hours after lunch, saka 30 minutes before lunch, at 30 minutes before supper, kailangan nyo namang uminom ng 1/8 ng total volume ng inyong inumin. So, paano po? Ibig sabihin, yung 12 glasses divided by 8, dahil nga 1/8 of the volume ang inyong inumin, will give you 1.5 glass of water. Meaning, 2.5 hours after breakfast, 30 minutes before lunch, 2.5 hours after lunch, at 30 minutes before supper, iinom po kayo ng 1.5 glass of water. So that means, makikita nyo yung umaga sa kasagabi, 3 plus 3 is 6. Tapos, 4 na 1.5 will give you another 6. So makukumpleto nyo po yung maghapong requirement mo na 12 glasses of water kung ikaw ay 60 kilograms. Tumungo naman tayo sa number of drops. Kung ikaw ay may sakit, mag-i-start po tayo ng 10 drops 4 times a day. 10 drops pagising sa umaga, bago po mananghalian, bago maghapunan, saka bago matulog sa gabi. Usually, kung isang pasyente ay hindi naman masyadong nangihina, ibibigay po natin ang dose ng consecutive ng 3 araw sa isang pasyente. So, yung first 3 days mo is 10 drops 4 times a day. Yung susunod na 3 days ay magiging 15 drops. 15 sa umaga, pagagising, bago mananghalian, saka bago matulog sa gabi. So, naging 15 drops 3 times a day. Umakyat na po siya. Ngayon, yung susunod na 3 araw, magkakasunod po yan ha,
magiging 15 drops sa umaga, 15 drops bago mananghalian, o 15 drops bago maghapunan, at 15 drops bago matulog sa gabi. At eto po, pero pagdating ng ikasampung araw, kasi diba 3, 6, 9, pagdating ng ikasampung araw, magiging 20 drops na sa umaga, bago mananghalian, bago maghapunan, at bago matulog sa gabi. Magiging 20 drops 4 times a day na po yung iinumin ng isang pasyente na ipapatak niya dun sa baso ng tubig na kanyang iinumin. So dapat po sundin ito. Ngayon pagdating sa 20 drops 4 times a day, tuloy-tuloy na po yan hanggang sa gumaling na ang ating pasyente. Hanggang sa mawala na yung mga symptoms ng kanyang mga sakit na inireklamo. Kung may mga concerns pa kayo tungkol dyan, maaari lamang po na ipadala pa ang inyong mga katanungan sa ating pong text line dito po sa program. Naabot na ako ng oras na pamaalam sa programa ngayong pong araw na ito. Pero bago yan, sabi po sa ating word of wisdom for this morning, healthy foods should not be underestimated. Your body needs good food to focus. Ayon yan kay RC Connor. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako si Angie Dakis. Laging tatandaan, sa Verwon Rev Enterprise at MRI Ionique Concentrated Mineral Drops, we are caring most dearly. Inyong napakinggan ang programang Tubig at Mga Mineral. Hanggang sa muli, tayo'y magsasama-sama sa paglalahan ng mga pinakanatural na paraan ng pangangalaga at pagpapanumbalik ng kalusugan. Inatid sa inyo ng Verwon Rev Enterprise at Ionique Concentrated Mineral Drops. Tubig at Mga Mineral.